advance yung Valentine's regada niya. Tapos yung kasi daw baka magkaubusan na. Ang binigay niya, cups. Ang laki guys. Ganun look. I drink cool. Yeah, it will cover openly. No, don't throw that one out. Pero I love you, sabi niya. Oh, pero cute. Sana YouTube ang nakalagay. Tapos may ano siya combination of na ano Ah, it's the cover. na The best